Paano ka pumike ka?
Achuta na po king kapat ng Domingo ning karaniwan a panahon. Kambeda po din kay katang pansariling kapagnasan kaniting misa, pakyabeta na po din makatuking intentions. In kapasalamatan na po di Mr. Jonel and Mrs. Elsa Del Rosario and family, Jose Pepe Hason, Chris and Rona Gomez and family, Ditz and Ita David and family, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Joanna Calma, Pocholo Rojas, Children of Mary Immaculate, Ministry of Altar Servers o Knights of the Blessed Sacrament. Kapasalamatan na naman di Magmasusi, King Aldodang Kebaitan, di Ray Joseph Dison, at Rodney De Leon. Special intention, Midel Malonzo, Nerissa Trinidad, Ariel Osepina and Joshua Joriel Macabali, Gemma Lumba, Annalisa Manalo, former Mayor Teddy Tumang, Ning Torres, at Engineer Jesus Fonsalan. Para king malalagwang kapaldanan dari, John Quisin Simbilio, Mark D. Kleiner Bayani, Leila Lacanlale, Danilo Gonzales, Rosalie Gabriel, Leonor Salazar, Jenica Pabustan, Reynaldo Ventura, Merily Manalang, Wela Bondok Celeste, Bea Isabel Manuel, Mario Manalo, Lisa Manalo Manalang, Josepina Macabali, Mark Antonio, Rosel Montemayor, Monica De Leon, Joy Manalo, Charito Obsequio, Alaysa Rain Tulio, Janet Lacap, Virginia Sumawang, Belia Trinidad, Celia Lagason, Ranilo Dirit, Oliver Pabustan, S.V. John Kayanan, at Michael Alfaro. Para king alananggang kapainawan ng kaladwa dari Monsignor Constancio, Luisa, Virginia, Juan, Natividad, Felicissima, Jose, Corazon, Emerito, Federico, Giancarlo, Adriano, Rosita, Lilian, Monico, Redentor, Francis, Karen, Abel, Estelita, Riven, Lorna, Joseph Ryan, Jenaline Prial, Bienvenido, at ding maldang kaladwa king purgatorio. In kaya katampung kapag masosyan, panimunanay po ng kaya katampung kura paroko, Reverend Father Rafael Sedek Emparas, kambe na pong Reverend Father Marvin Marceliano ng Diocese of Sorsogon.
pakatipon tapo, king lagyuningig pa, poning anak, poning Espiritu Santo, ing kapayapan grasya, at ing lugod ning Ginu, yang mantabe po kay kayungan, magrasyang abak po kay kayo. O, palakpakan tayo pa po, nga pong Ginu. Dumigmo na naman, ne po, kabilis na ning Aldo at panahon. At yuta na king mumunan diling Aldo na ning bula na po ning Pebrero. And joining with us in this our Mass is Reverend Father Marvin from Bicol, who happens to be the nephew of one of our EMHCs, Brother Jun. Pamangkin po. Pamangkin ni Brother Jun. He is assigned sa shrine of Our Lady of Pilar. So ito po, direct from Bicol po, si Father Marvin ang kasama natin sa pagkikibahagi ng banal na misa. Kaya palakpakan din po natin si Father Marvin. At bata mo ngayon maging marapat ni sundo, kaniting pe kamata sa kapanyamban, panyawata pangining pakalulu at lunos king Ginu, ding pong kay katameging pamagkulang at kasalanan. Iyagkas tapo ngening miyag na nagnan, ing kapanisyan, aminan ko, ing Diyos sa mayupayan tutupa kaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, ing idala na katasan aga king biye alan angga.
Manalangin tamo. O Diyos sa ginumi, pagkalub mo, ing asam banda kaking mabilog ming kaisipan, at aluguran milaring kaparaming tao, king mipnong katuliran. Itingan po aduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Pamamasang ibat, king libro ning Propeta Sepanya. Magbalik kayo king Ginu, ikayong mamulog, ketiking bansa, amamintu karingkayang utos. Daptan nyo yung matulid, at magpagumbaba kayo, arapan na ning Ginu. Mapalyaring aligtasan nyo yung parusa, king Aldo nung kapilan ipakit ning Ginu, ing muana. Lakwan ko la ka rin ding taong may pasakitan at mapagkumbaba, alumapit ka na ako, ban manyawad sawag. Ding mitaga ng memalening Israel, nala dapat na numang marawak, kenu paman. Ni ela magsalitang kalaraman o maglinlang. Mi paladla at mi panatag, akabilyan. Ing amano ning Ginu, mapalad na rin ngala ng aliwang panaligan, nunemo yung Diyos, uling miyabelo, karing pag-aryaning Diyos. Mapalad laring alanang aliwang panaligan, nunemuing Diyos, uling miyabela, karing pagaryaning Diyos. Mapalad laring alanang aliwang panaligan, nunemuing Diyos, uling miyabela, karing pagaryaning Diyos. Ingginu tapatya kapilanman, potang mamatulya, papanigya karing malulupig, at babeyang pamangan karing danupan. Ingginu yang mititimawa karing bihag. Mapalad laring alanang aliwang panaligan, nunemuing Diyos, uling miyabela, karing pagaryaning Diyos. Pasalano mataring bulag, babangon no ring mebigu, kaluguran no ring makatuliran, ingginu, ingatan no ring dayuhan. Mapalad laring alanang aliwang panaligan, nunemuing Diyos, uling miyabela, karing pagaryaning Diyos. Sasopano ring may balu at may nga ulila, dapo dimbalak da ring marawak, lilipulana. Ingginu mag-ariya, king kapilan paman, ing Diyos mo osyon, mag-ariya ng alanganga, puriyan niya, ingginu. Mapalad laring alanang aliwang panaligan, nunemuing Diyos, uling miyabela, karing pagaryaning Diyos. Mapalad
Pamamasang ibot, king mumuna ng sulat, Apostol Pablo, karing tao, Korinto. Ngeni, kapatad ko, gana kanyo ing kaya kayong kabilyan, inyang inaus na kayo ning Diyos. King panglalawi na ning tao, mapilan lamo kaya kayo ring biyasa, mayupaya, o matas sa kabilyan, king sosyudad. Lipat na niti, pinili na nin Diyos, ing bibilang dang kamangmangan, din tao, bang pakarinaya nala, ring biyasa, at ing bibilang dang kainan, ding tao, bang ipakarine nala, ring mayupaya. Pinili na nin Diyos, ding alang kabaldugan king yato, ding pikakasamando, at ding alang ulaga, bang sirana, itang isipan dang maulaga, ring tao. Inya, alang ninuman ang makapangmaragul, arapan ning Diyos. Dapot, inagom na kayo ning Diyos kang Kristo Jesus, at binyene kay katamo i Kristo, bang maging kabyasnan tayo. King uli na metanggap tamo king Diyos, meging banal na katamong balen, at linigtas na katamo. Uli na niti, antimo ing sasabyaning kasulatan, ing ninumang bisang magmaragul, sukat ng ipagmaragul, ing depat ning Ginu. Ing amano ning Ginu. Tumula kayo at magsaya, uling mi kamaragol kayong ablas, karin banwa. Kalugurang kapatad, ing ginuyang mantabe kay kayo, pamipasyag king mayap abalita, agpangking sinulat ng Mateo. Panakit ng Yesus karing takalatao, minukyayaking bundok. Inyang may kalukluk ne, linapit lakeya rin kayang alagad. Kay bat, migmula yang migsalita, at nga nang tinuro karela, mapalad la rin alang aliwang panaligan nunemo ing Diyos, uling miyabela king pagaryana ning Diyos. Mapalad la ring malungkot, uling pamatulanala ning Diyos. Mapalad la ring mapagpakumbaba, uling kamtanda, ing pengako ning Diyos. Mapalad la ring alangaliwang pagnasan, nunemo ing tupad, king kaburyana ning Diyos. Uling pagkalub ng lubos ning Diyos, ing karelang kapagnasan.
mapalad la ring mapaglunos, uling lulusanala ning Diyos. Mapalad la ring ating malinis sa pilubluban, uling akit de ing Diyos. Mapalad la ring gagawang paralan, para king pamikakasundo da ring tao, uling ituring na laning Diyos, anting anak na. Mapalad na ring daralan pangalupig, paulina ning pamanupad da, king kaburyana ning Diyos, uling miyabela, king kayang kayarian. Mapalad kayo, nang lilibakan da kayo ring tao, at lulupigan da kayo, at magsalita lang miyayaliwang kapanyiran, laban ke kayo king uli ko. Tumula kayo at magsaya, uling mi kamaragol kayo nga blas karin banwa. Makanyan dala naman linupig ding propetang minuna ke kayo. Kapatad, ingmayap na pong balita ning kekatamong kaligtasan. Magandang umaga po mga kapatid ko kay Kristo. Ako po si Father Marvin Marceliano, taga Diocese of Sorsogon, sa Bicol po. So, currently, na-assign po ako ngayon sa Shrine of Our Lady of the Pilar Parish sa Pilar, Sorsogon. Kung nakapunta po kayo na Sorsogon, welcome po kayo. So, pasalamat po ako. Una po ay kay Father Dixie dahil nakipag-celebrate po ako ngayon sa banal na misa. Tunay na bless. Ang ebanghelyo ngayon ay patungkol sa pagiging bless. Alam ko sa mga kabataan dito, kalimitan, pag nakakatanggap tayo ng mga biyaya na galing sa Diyos, ang palagi nating sinasabi o kaya pinopost sa social media, #feeling blessed. So yun po. Ang bless o ito po ay beatitude o itong beatitude galing sa word na makarios. Ibig sabihin, bless. Ang bless, katumbas niya is makarios sa Latin na word. So, tayo na mga Katoliko, Kristiyano, mahilig po tayo mag-memorize. Memorize po natin ang 10 utos ng Diyos. Pero ngayong linggong ito ay paalala sa atin ang beatitudes. Blessed are the poor in spirit, for they see God. At ang mga susunod pa. So, merong 8 beatitudes. Lahat yon papunta sa kaharian ng Diyos. Paano po natin yun marireconcile? Yung ganong bagay. Kung aalalahanin natin yung kwento nung rich man na malungkot na umuwi, kung maalala natin, ano ang sabi niya sa Panginoon? Ay, Panginoon, nagawa ko na lahat. Lahat ng 10 utos ng Diyos, nagawa ko na. Pero ano ang sabi ni Jesucristo sa last? Ibenta mo lahat ng ari-arian mo at sumunod sa akin. Okay, itulong mo sa mga mahihirap. At hindi siya nakasagot sa ating Panginoon at siya'y umuwi ng malungkot. Dahil yes, he followed the law. He followed the scripture. Lahat sinusunod niya. O observance ng batas. O observance ng kung ano ang sinasabi sa kasulatan. Pero higit pa sa tinuturo ni Jesus, hindi lang observance ng mga batas. Dahil mismo si Jesus, siya po ang batas.
Siya ang fulfillment, katuparan ng lahat ng batas. Paano po matutupad ang lahat ng batas? Kung isinasabuhay ang mga batas. Kagaya na ngayon, ang beatitude po, ito po ay sinasabi na walk the talk na sinasabi. So, hindi lang salita, kundi sa gawa. Yun ang masasabi mo na tunay ka na bless kung ang pagiging bless mo, pagiging mabiyaya na isi-share mo sa kapwa mo. Ayun po yung masasabi natin na bless tayo. Kaya nga, ang mga generous na mga tao, masaya sila na nagbibigay. Kagaya ng ating Panginoon. Ang Panginoon, hindi siya nag-limit sa pagbigay, kundi buhay niya isinakripisyo para sa lahat, para sa kaligtasan ng buong sambayanan. So ganun ang pagmamahal ng Diyos, unconditional. So hindi po yung nababago. Hindi po nababago ang pagmamahal ng Diyos. Pero tayo mga tao, so limit lang po tayo pag nagmamahal. Sabi na conditional. Minamahal natin ang kapwa natin dahil mayroon tayong siniset na expectation, may siniset tayo na standard. Pag hindi natin yun naabot, nadidisappoint tayo. Kasi ang beatitude, ngayon, ang ebanghelyo, ang beatitude is more on compassion. Hindi siya more on intellect lang o nasa isip lang natin o word lang o salita lang. Kundi more on compassion sa atin, di lang sa atin, pati sa kapwa natin. Ayun po ang ipinapahiwatig ng mabuting balita. At higit sa lahat, ang Diyos ay constant. Pag sinabing constant ang Diyos, hindi po siya nagbabago. Unchanging. Tayong mga tao, mabilis tayong magbago. We are subject for change. Kung change man sa kabutihan o change man sa kasamaan. Pero itong regalo na pagbabago sa sarili natin. Kasi ito pong beatitude, sabi ko nga, ginagawa to. Ina-apply sa buhay araw. Kumbaga, in-exercise. Hindi po siya palaisipan lang. So, kundi, sabi ko nga, walk the talk. Nilalakad. O kung baga, sinasabuhay, nakikita ka, kasi ang pagtunay na pagiging blessed, towards to holiness. Yan. Pag tunay ka, masasabi ka na banal ka, tayo palagi nagsisimba. Alam natin, halos nga siguro yung mga daily church goer, o kaya every Sunday, alam nyo na po yung mga istorya tungkol sa kaligtasan. Pero sa buhay natin, kailangan natin yung baga, ang call to holiness, ito palagi po, itong pinaka-favorite ko palagi sinasabi, na hindi mo kailangan masabi ka na blessed ka. Kailangan magpare, magmadre, mag-choir, magsakristan, maglektor, mag-extraordinary minister of Holy Communion, o kung ano man, para maging banal. Kasi meron tayo minsan, sabi, ay, sila lang ang banal kasi sila yung nagsaserve simbahan. Ano ba ang simbahan? Ano bang pinaglilingkudan talaga? Tayo lahat, ang bawat isa sa paglilingkod natin sa kapwa natin, pwede tayo maging banal sa simpleng ways natin. O kunyari, paghugas ng pinggan. Alam ko, pinag-aawayan ng paghuhugas ng pinggan, paglalaba, mga household chores. Alam niyo ba na sa mga simpleng mga aksyon natin, pwede tayo maging banal? Kunyari, paghugas. Paano ka magiging banal sa paghuhugas mo? Ay, itong kinainang ito,
hinuhugasan ko kasi mahal ko ang susunod na gagamit nito. Pero kung nag-away-away na sa loob ng pamilya, hindi na Diyos ang anariyan, kundi iba na. So, ang punto ko ay masasabi tayo na bless, na sinasabi na kung pinapractice natin ito araw-araw. Yung baga na constant, hindi yung ningas, kugon. Sa una lang. Alam ko may mga sa una lang. Pero ang tunay na paglilingkod, tunay na pagsunod kay Kristo hanggang sa huli. So, kailangan i-endure lahat. Kasi ang ating Panginoon, sa buhay natin dito sa mundo, merong paghihirap, passion, merong death, darating sa buhay natin ang kamatayan. Pero hindi lang yun matatapos, kundi merong resurrection. So lahat naman, kahit sa pag-aaral sa mga bata dito, di ba? May paghihirap. Bago ka makapasa ng board o sa examination, kailangan mo pa maghihirap bago mo makuha yung reward. So ganun po ang ating pananampalataya. Ang pananampalataya natin ayon sa yapak ng ating Panginoong Hesukristo. Minsan mahirap, pero kung kasama natin, yun ang sinasabi na ang tunay na bless ay dependent sa Diyos. Nakadepende po tayo sa Diyos. Hindi natin makakaya masurvive an 1 week, an 1 month, an 1 year kung wala ang Diyos. Yun ang pagiging tunay na bless. Kung tayo kasi minsan, nakakalungkot, kung makikita mo sa social media, may isa ako na swipe na, di ba pag uso yung graduation day, di ba lahat nagpapasalamat sa Diyos, to God be the glory. Lahat ng achievements, pinapasalamat sa Diyos. Pero may isa ako nakita doon, sabi niya, bakit ako magpapasalamat sa Diyos? Bakit? Siya ba nag-aral? Siya ba nagpuyat? Siya ba ang Ako ay natakot, ako ay kinilabutan dahil nawala yung gratitude niya sa Diyos. Saan galing ang talino mo? Saan galing ang health mo? Saan galing ang lakas mo? Saan galing lahat ng ating mga narating sa buhay? Kaya tayo bless. Kaya tayo, yung hininga pa lang natin, bless na tayo. Kasi everyday, ang Diyos nag-share pa ng hininga niya sa atin. Everyday, dapat yun yung pinapasalamat natin sa Diyos. Wala tayong ipagmamalaki sa Diyos. Masabi, independent ako. Tapos, naabot ko na lahat ng mga pangarap. Meron na. Pero, yun nga, na sa pagpatuloy ng misa, na sana masasabi natin na blessed tayo. Masasabi natin na hindi ko kaya o hindi natin maaabot lahat ng mga kung anong meron tayo ngayon kung wala ang Diyos. Magsitayo po ang lahat. Itamungan po, sasalpantaya ko, manalangin tamong King Diyos at karembalang panalangin ng pakibat tapo, Gino, gawan mo keng mapakumbaba puso.
Ban kalupa ng Jesus aginuta mo, mi kapuso tang maluka, ban ipakit ne kaya katamo, ing daklat ning pamirakayan, ipanalangin ta king Ginoo. Ban kalupa ng Jesus aginuta mo, mi kamamo at mapakumbabatang puso, ban ipakit ne karing sabla, ing daklat ning payapang katahimikan at dangalan, ipanalangin ta king Ginoo. Ban kalupa ng Jesus aginuta mo, makyabeta mo karing mumugit king kapayapan, bantay rano ring tao, king daklat ning pamilibayan amano, ipanalangin ta king Ginoo. Ban kalupa ning kaya katang Ginoo, mabiyasa tamong manangis, kambering magpaldas, ban ibalik no ring tao, king daklat ning kapanenayan, ipanalangin ta king Ginoo. Ban kalupa ning kaya katang Ginoo, kumawo ta king katuliran, bantay rano ring sabla, king daklat ning pami kaluguran, ipanalangin ta king Ginoo. Ban kalupa ning kaya katang Ginoo, mabiyasa tang lugod, king kabilugan tang sikanan, ban antabayana no ring sabla, king daklat ning masuyong lugod, ipanalangin ta king Ginoo. Aduan tamo po ing kaya katang sariling kapagnasan. Ginong Jesus, pepakit meke kaming daklat ning tune at alangkupa sa tula. Antabayanan mo kami kay kaba ning dalan at papanatilyan mo kami king lugod mo. Manggaman king alan angga. Nanumadaon mo bakit tao ginong anak ng Diyos? Isang lang kaya ba't lubos, bakit mo manahon? Nanumadaon mo bakit tao ginong anak ng Diyos? Muling sa
Manalangin kay kapatad baning kakot kay kayong daon matanggap iya arapaning Diyos pang mayupayan totoo. O ginumalugod mo lasanang tanggapan deting malukang ayin, abibili mi babo ning altar mo, at papaliran mo lasanang sakramentong makakabos kay kami, itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ingginu, yang mantabe kay kayo, itasyula rin pusuyo. Salamatan tayong ginuwa Diyos tamo. Tunepin ka dapat at matulid ding pasalamatan da kang parati. At numan karinawig pa, Diyos kingalananggat lubos mayupaya. Ing pangayat sumuyang babye dalan, king maslag ng pangako ning bye, alang kapupusan kay kengan. Ito, kamberi sablang koro ding anghel karimbanwa, daralit ming kang ligaya, lakyabe kami. Kingalantok nandang pamamya kapurian keka, at abe ngamingan kakanta. Tunay kapin banal o igpa, sibol na kaning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa naretingayin, kingambuning kirang Espiritu ban para kay kami, magawalang katawan at daya, ning ginuming Jesucristo. Bayami daon kusan lubking pamaylas at kamatayana, king wanang tinape, piraso ne, binyene kareng disipulos na at ngana, kuwanan niya itikongan at kanan niya. Iting ka na akong katawan na may daon para kay kayo. Makanyan mo naman kay ba't naningapunan king wana ingkalis. Pesalamatan nakat pinuri, binyaneng kalis ka rin disipulos nat ngana. Kuwanan niya itiko anat minum ko kaniti. Iting kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bayo at alananggang tipan. Ami bubu para ke kayo at para ka rin sablang tao. Banket ami patawaran la rin kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaga na kanyo. Kanako. Ing misteryo ning kekatang kasalpantayanan. Inyangin ni gaganakan mo yung mapamakalulungig pa. Ing kamatayan at pamanyubli ng mebyen ng anak mo. Daram niya kaya ting tinape na ning biye, ting kalis, ting kaligtasan. Layon ming pasalamatan. Ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabami mo naman pagamuha mong
kami ngan misulusulo king katawan at daya ng Kristo, ing tipuna na kami anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me owig pa, ing banal a kapulungan mong makalaganap, mabilog ayato, ban iya king lugod, kambe ng Leo, ing kaming Santo Papa, Florentino, kaming kaluguran na Orsobispo, Pasiano, ing kaming Obispo Emerito, Father Marvin, ing kaming kapatad at kapamilyang pari king parokya, ting sablang diakono, at ing mabilog mong balayan, apakamalan, ketipuking parokya ng Apong Monik. Ganakan mula naman po o igpa. Ding kapatad ming minuna ng pepay na at atsuna siping mo. Tanggapan mo king maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biealan angga. Ban kambening no na Birhen Maria, induna ning Diyos. Kambering sablang apostoles at santos sa tinupad king malmong kaburian, king kekabanan ning panahon, pupurian dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu-Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at keya, igpang mayupayang tutu, kagum ning banal espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alan angga. Antimong metong ang pamilya ng Diyos, abayabe tayo pungening ikanta, ing igpami. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi. Banking kasaupaning kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas sa lang kasasangkulan, king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatan ng Yesu-Kristong ke kaming talapanghabos,
o Ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kay ang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko, yang babye ko kay kayo. Emo sana babalik dan din kay kaming kasalanan. Nunelawan mo yung kasalpantayanan, naning kay kang banal akapulungan, at pamayapan met bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibye at mag-ari, manggaman king alan angga. Ing kapayapan na po ning Ginoo, yang mantabe kay kayungan. Pakita mo pong ining mikakametong tamo, king kapayapan na pong Kristo, kapayapan kay kayungan po. Meron Diyos ang ilalako, ikasalanan niya. Makalulwalo kami. Meron Diyos ang ilalako, ikasalanan niya. Kalugurang kapatad nyo, ing kordero ning Diyos, ing korderong milalako, king kasalanan na ning yato. Mapalad tapo itang may kumbirat tanggap king kayang banal a komunyon. Itamungan, Ginoo, mananasan ang king pamananggap namo kaniting katawan at daya ng Kristo. Isadsad na katangan, sanang kaking biye, alanangga. Katawan ng Kristo,
Pasibahi po maya payabak ke kayo. Kabilis na po ning Aldo, kabilis ning panahon, linubta na po king bula na po ning Pebrero. Bukas po, Pebrero ados, ing mabilog sa Santa Iglesia, pag masusyane po, ing maulang kapiesta na po ning pangadaw ng Jesus King Templo. O King English Hausan tayo po na yung magrosaryo tamo, the presentation of Jesus in the temple. O mas familiar tamo king kapiesta na ausan tayo pong Candelaria. Piesta na po ning Candelaria. Bukas po, itang regular schedule tamong 6:30 ni nga, magmisa ko dapat, bayo po yung misa, mag-bless ko pa mo pong kandila. So reta pong bisang simba, mag-isan metong king piesta ning kapag masusyana po ning Candelaria, magdala ko pong kandila at mag-bless ko po bayo ing banal misa. The following day naman po kanita, Pebrero 3, kapigaga na naman po kang San Blas, meto niyang obispo at martir. Ne po. At isan Blas, ya po ing patulunan siya ang pintakasi ng mga kapatid nating may sakit sa may lalamunan. So bukas kita pong Martes, kita pong bisang pables, lalong-lalo na reta ng ating sakit. King batal, ne po, gampanan tayo po kiti king kikatang banalamisa, king kikatamong regular 6:30 a.m. a misa. Napakapalad po natin dahil nakibahagi sa atin sa banal na misa si Father Marvin. Ano po, palakpakan natin muli si Father Marvin. Ano ko, bagong-bagong pari ka, newly ordained priest po si Father Marvin last October lang. Ilang buwan pa lang po ang kanyang pagkapari. Nako, talagang mabiyaya po namin dito sa parokya, Father. Kaya po yung gustong humalik po sa kanyang kamay, mamaya, ano po, kasi regular dito, pagkatapos ng mimisa, nagbe-blessing iba. So yung bisang muma, yung gustong humalik po sa kanyang kamay, ano po, lumapit lang po tayo, ano po, bababa si Father dahil para sa kanyang blessing. Father, maraming salamat for sharing your time sa inyong reflection sa mismong misa, sa mismong araw na ito. Tandaan mo, Father, na po galing pa po ito ng Bicol, ano po. He is here to officiate a wedding ceremony somewhere in Pangasinan. And the Father, alam naman, life is full of adventures. It will take you to so many places. But believe me when I tell you, Father, that the best place in this world is home. And Santa Monica Parish is your home. Palakpakan po natin. Feel free, feel at home, lagi dito po sa parokya. Ano, Father? Sana ako minsan makapasyal naman doon sa Sorsogon, ano po, sa Bicol. Kaya kayo pong sinimba, dakal pong salamat, talakad tana po. Manalangin tamo, o ginungening mi pasiknangan kami kaniting kalam, ning pangakabos mi, paniga po mi keka, king iting banal kasaupan king alananggang pangakabos, pasulungan ng tune, ing kasalpantayanan mi, itiyadwan mi king kapamilatanang Kristong ginumi. Father, ikaw nang mag-bless sa Tagalog, ano po, sa mga kapatid natin. The Lord be with you. May Almighty God bless you, the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. The Mass is ended. Go in peace, glorifying the Lord by your life.